Alright. So, good evening. Good evening po sa inyong lahat and welcome for another weekly learning session for everyone to learn about, markets and everything else. And my name is JM Ang. I'm excited to share with you guys ano ba yung nangyari for the past quarter, first quarter 2022, if it was bloody, if it was sideways movement ba, pabagsak ba siya, pataas ba siya. So later on, I'll be sharing all about that. So hope you guys are excited to learn for this evening session. So pasensya na po sa mga iba, medyo late na tayo nakaka-start. So nakakalabas na kasi, no? So medyo umaano ako. Nagmamask na ako sa labas. Yeah. I love it. Okay, so really excited to share with you guys. Kung meron kayong mga friends who are interested to know about the markets, and as you know, every Sunday we have different sessions. Next week or the week after, we'll be inviting a DJ to talk about yung second episode natin ng ating Limitless Possibilities. Yeah. So may mga paganon po tayo for the next few weeks. But for today, we're gonna have an update on how the market is going. Para po marami kayong matutunan as well. Yung mga may mga investments dyan, nag-iisip mag-invest. We'll talk about the Philippine stock market. We'll talk about the different mutual funds na possible na meron kayo. Kung may mga VUL kayo, pag-usapan din natin siya. If you have mga crypto market investments, we'll also discuss that as well. And of course, I'll give you guys how I'll strategize. Paano ako papasok sa market. Learn from what I do. Tapos kayo mismo mag-research din bakit kayo papasok. I've shared different tactics with you guys, and sana nga magamit nyo siya kasi yun lang naman ang gusto natin magamit nyo yung mga skills na to, learn about it, apply it as well. Okay, so without further ado, okay, pag-usapan na po natin tong mga bagay-bagay na ito. So good evening po ulit yan sa mga ating viewers. Okay, so share screen lang tayo, labas natin ang screen natin. Bam! Okay, sige, let's begin with the Philippine stock market. Okay, so Philippine stock market muna tayo guys. Huwag muna tayo sa ano ba tong market na titignan ko, crypto ata. Doon muna tayo sa Philippine market. Of course, I always go back first sa mga pinag-usapan natin. Before, we always look first at the PSE or the Philippine Stock Index. So itong stock index na ito, this is very useful to look at kasi pagka nagsimula kayo tingnan dyan, you know where the Philippine market would be going. Is it going up? Kasi nga, based yan itong index na ito sa karamihan ng companies or good companies in the Philippines. And as you can see, ito itsura ng chart niya. Pero papadaliin ko muna, gagawin ko muna siyang line before I specifically go to yung mga candlestick. So line chart muna tayo para madaling maintindihan siya. So makikita nyo dyan, ito po yung price movement niya. I'm just gonna focus on the price movement. Makikita nyo dyan, may up, may down. Diba? Ganyan po ang market natin. Hindi pa po siya totally pataas. And this time, ito, 2022, March po ito, pagka nag-atras po tayo, if we go back noong mga last year, parang nakita nyo, wow, tumataas na po ang market natin compared to yung nag-start ng pandemic. Okay? So, how do I know? Ito lang, drawing lang tayo. Simplify lang natin. Let's look at the drawing. Okay? So, nakikita nyo yung drawing, bumaba siya. This was March 2020. That was the start of the pandemic. Tumaas na po siya, bumaba, tumaas na po, bumaba ulit, tumaas ng konti, bumaba pa rin noong July 2021. Tapos ngayon, it's actually, from my opinion, we're moving sideways. Sideways, bakit? Hindi tayo nagbe-build ng momentum pataas Medyo may humaharang. So balik ulit tayo sa daily time frame. So when we talk about the daily time frame, babalik ko na agad dun sa ang tawag dito. Nasaan na ang ating ayaw mag-click. Okay, so ayaw mag-click. Ayaw mag-click. Wait lang. Ayusin natin yan. Uy, gumana ka mag-click ka. Nakapaya tayo sa viewers natin. Ba't ganon? Sige, refresh lang natin yan. Baka hindi na siya ginaganahan. Kailangan daw may nagko-comment para daw makita natin ulit. Lumabas yung candles tayo. Okay. As we look at the candles, I always look at the daily chart for now para na ma-appreciate nyo how we basically look at the markets. And I usually draw, matututunan nyo to sa workshop na kinoconduct nila Uncle Boner
na sinishare ko before. Nagdo-drawing lang ako ng supply and demand. Ano ba yung supply and demand? Ito yung spots in the market or sa price kung kailan pag tinamaan siya, bumaba siya sa certain area na yon, nag-kickback, dumarating yung mga buyers, bumibili. So later on, marami tayong ma-encounter na ganyan. So pansinin nyo to, at this level, pag umabot siya ng around 6,800, umaangat siya. Tumama siya dyan, umangat. Tumama siya dyan, umangat. Tumama siya dyan, umangat ulit. Itams. So another area. Ibig sabihin, may mga areas lang yan na important for the price or important sa mga investors, traders. Pagka tinamaan siya, significant na may mangyayari. So example, usually niyan whole numbers siya. So example, ito 7,000 range. Tumama ng 7,000 na price, umaangat. Tumama ng 7,000, umaangat. Gumagalaw siya. In this case, bumasag niya yung 7,000 pero tumama ng 6,800, bumalik ulit siya pataas. Okay? Para lang na-appreciate yun. May tinatamaan lang siyang, kumbaga, ang tawag dyan, floor. Tumabagsak siya sa lapag, nagbabounce. Parang bola lang. Okay? So ngayon, as you can see, sabi ko nga sa inyo, nasa sideways movement tayo. Ibig sabihin nun, we're not actually breaking yung mga resistance areas. Ito yung resistance area. Yung top portion yan, we're trying to break it, but we failed. Tapos, we tried to recover, we failed, kaya siya bumaba dyan. Okay? So, ngayon, nandito tayo sa significant range na ito. Itong range na ito. So, ang i-retest pa rin natin is this range. And once we retest this resistance, bababa pa yan or tataas na siya. It depends sa gagawin ng market. Again, sabi ko nga sa inyo, it's still going to be, we're still waiting for all of the election blues na dumaan. And it's gonna impact the market in some way or form. Okay? So, hanggat hindi pa natatapos yung sarili nating mga election, ganyan lang movement yan. Okay? So, I hope na iintindihan nyo yun. This is the Philippine market. So, a quick update lang din, yung mga personal picks ko, yung mga stuff na sinusundan ko. One is Semirara. Hindi ko alam kung bakit ko ito sinusundan. Kasi gusto ko yung dividends. I've explained bakit ko siya gusto. Kasi nga, yung fixed income na makukuha ko sa kanya, nag-average ng 1 peso, 1.2 pesos per share. So, ito yung actually zone. This is the zone na brinake niya when I shared before na biglang tumaas siya. Ayan, tinan mo. This price, 27, brinake niya, tumaas siya. And again, whenever you break a previous resistance, ibig sabihin resistance, presyo kung saan siya tumitigil before, pagka binasag mo siya pataas, babalikan niya ulit yan. Tawag dyan retest. Babalikan niya ulit yan. Okay, ganun po yun. So, ganito po yung itsura ng in general, whenever markets move, it tries to break a previous resistance and then it'll try to go back again. Kumaga, mamahalin niya ulit. Sure ba ako talagang babasagin ko yung lugar na yun? Tapos babalik siya dyan, tapos aangat. Pero, it may not be as strong. Kaya depende yan. As you can see here, Semirara is actually making what is it making? It's actually making a flag. Pagka gumagawa ng mga flag, yan yung mga triangle. Mga traders dyan, may mga triangle na ginagawa si Semirara. So ito, medyo indecision phase to. Ibig sabihin, pwede niyang basagin to, tapos tataas, or pwede niyang basagin to, tapos bababa ulit siya dito sa area na. Okay? So, yun yung mga possible things na mangyayari kay Semirara. Ako, syempre, gusto kong tumaas, pero if it goes down to this area, 27, I'll probably buy in again at this area. Sabi ko nga sa inyo, I bought this long time before, during last year. Sabi ko, bili kayo nito kung gusto nyong extra income, no? Ayan, dito tayo bumili nun. Dito pa. That was 2021. Kailan ko sinabi? July. Yan. June, July. Yan. Dito tayo bumili. 11, 12 pesos. Diyan tayo bumili nun. And now, it's 30 pesos. So, kung kumita kayo dyan, well and good po. Good job po sa inyo. I like this because it has good opportunities in terms of dividends. So, maganda po ang mga dividends na binibigay niya. Kaya gusto ko yan. So, that's Semirara. Let's look at other stuff. Ano bang mga hilig yung stock? Meron ba mga hilig kayong stock dyan? Okay, so, if, for example, mahilig kayo sa bangko, yung mga IPO, may nagtanong sa akin before, JM, okay bang
mag-IPO ng Bank of Commerce. So, BNCom, Bank of Commerce. Sorry. BNCom. This was an IPO last March 31. So, IPO niya, pansinin nyo, ang sinabi ko noon, hindi na ako ganun ka super fan ng mga IPO. Kasi nga, lalo na pagka check ako ng news, mga tinanungan ko, diba? Sabi ko sa inyo, I'd wait and see. Tingnan natin saan pupunta yung price. And in this case, no, nung tumaas yung price, nung pumasok siya, bumagsak agad siya dito sa 12.2. I think yung listing price yan was 12.5 or something. Basta kung naman listing price yan, bumaba siya below that listing price. And I hope you check out, kayo bahala. Sabi ko naman, it's your money. So, if you got in, that's okay. It's a good company. It's backed up by big businesses. That's also okay. Ako, I've had my fair share of wins and losses sa mga IPOs. Mas preferred konting nang makita ko muna anong ginagawa niya. Classic example, let's look at GT Cap. This is a blue chip company then. Blue chip companies, they're reliable in a way. And in this case, this blue chip company, as you can see, this is a conglomerate then. It owns Metrobank and other companies. Tingnan natin, let's create that support or yung floor, yung presyo kung saan siya pupunta tapos gumagalaw bigla pataas. So this was a good opportunity, tumama siya dito, tumama ulit, pero again, it's creating a lower high. Lower high is created pagka papunta siyang downtrend. Pero again, sideways pa yan. So, matibay itong support na to. Ayan, tingnan nyo yung support na yan. It goes way back last year, 2021. So, itong presyo na to, kung nabantayan mo siya, it was actually a good price to come in. 500 pesos per share. Okay yun, Imagine mo kung pumasok ka dyan. Ako, I'd still look forward to buy again around 500, 490, 520 price per share. Kasi I don't see any reason bakit tataas agad yung Philippine stock market. So ako nag-iipon-ipon lang. Okay? So ipon-ipon lang tayo. So sana po marami kayo natututunan so far. This is the Philippine market na update. And marami po tayo dyan. Gusto nyo mag-chat. Ano po ba mga binabantayan nyo? Some of my friends are following mga Converge and Seaverge. Ano ba yung stock? Converge. Ba't gano'n? Nasaan na si Converge? Ba yun? Yan, Converge. Yan. So actually, bumabalik na yung price ni Converge. Pansinin nyo, sabi ko, this is an opportunity na kung pumasok kayo at 30 pesos at it was at a high of 40 pesos. Sige, go ahead. Pero this is not gonna break this resistance. Pansinin nyo, you can observe, makapansin nyo, merong mga places na pupuntahan ng price pero hindi pa niya muna yung babasagin. Alam niyo kung anong gagawin nito? Most probably gagawin ng Converge is something like this. It's gonna go here, gonna go down a bit, and then come back again. So, pagka nag-pull back siya po, tsaka siguro ako papasok. Pero, I'd wait and see for Converge what will happen. Other stuff, let's talk about mga mutual funds. And in our case, let's talk about the Sun Life mutual funds. This is the equity fund. So yung if I have clients in watching this, yung mga naka-equity fund, ito yung performance ng equity fund. Pansin nyo, nakapasok yan sa iba't ibang blue chip companies, Ayala Land, SM Investment Corp, Ayala Corp, SM Prime Holdings, etc. So marami yan, diversified naman yan. How is it doing? Tingnan natin yung itsura ng chart niya. Yan, 1 year na return, so far is 7%. Mapansin nyo, 3 year, 5 years, so yung mga 3 years ago nagpasok, down pa po kayo kasi you were probably entering around this timeline, itong presyo na to. So, huwag kayong mabahala. Bumagsak lang tayo kasi nag-pandemic. It's about to restart din naman. And ako, strategy ko for this one, you just keep on putting in, be consistent kasi nga pagka mutual funds ka, you just average it out. Yun naman ang usual strategy for that. Okay? Next. Let's talk about yung mga balanced fund. Equity fund yun. So, equity fund ka, purely stock market. Yung mga balanced fund naman, yan yung mix of equity, mix of bonds or mga notes. Yan. May mga fixed income, may mga equity. So, good mix siya.
ano siya, kumbaga medyo medium or moderate yung risk appetite mo pagka ganyan. Okay? Oh, risk appetite pa pala tayong nalalaman. Gutom na kayo, di ba? Yan. So, as you can see, it's still down. Hindi masyadong, again, pagka mga bond market, balance market, hindi siya kasing wild ng akyat or baba. Pero, mas malaki siya compared sa mga bonds lang. Okay? So, as you can see here, ayan, nandito pa tayo sa price na to, medyo mababa pa. It's either you just continuously average out. Kaya nga yung mga may VUL funds dyan, like some of my clients, you just continuously fund your accounts. Magugulat na lang kayo, may ipon mo siya, lalo na ngayon, good prices ba siya? May ipon nyo. Once it goes back up, pagka nabasag nyo tong price na to sa taas, malamang gagapang ulit niya sa next level for the Philippine market, which is probably in a year or two pa. Okay? This one's a new fund that I've been looking into, Global Growth Fund. February 2022 to, no? So actually, no March, nagsimula na siyang gumalaw. This one is actually moving up. So ngayon, nung time of Feb 2022, nandito siya sa bandang baba. Ayan, so 11% daw yung down niya. Pero ngayon, alam ko, papunta na siya sa pa-positive na to. Malapit na to mag-positive. Kasi once na mag-settle down yung Ukraine war, may impact yan. May impact ang Ukraine war. Kaya bumagsak yan. It'll start picking up volume. It'll start picking up yung gains natin. Okay, sana clear to for you guys na may Global Growth Fund. Ako, fan ako nito kasi gusto ko mag-ipon yan. Dami kasi opportunity. Okay? Hope you're learning, guys. No? Sana naman marami kayong natututunan. That's how I look at different markets para lang alam nyo ano yung tsura nyo. Okay, next is let's look at different crypto markets. So, dumaan na tayo sa mga different funds. We talked about yung mga Philippine market. Let's talk about crypto. So, this is a watch list that I follow. I made this watch list kasi ito yung mga stuff na gusto ko tignan. That's kasama na yung mga granddaddy of crypto, sila Bitcoin, Ethereum, BNB. Yan. So, kung nagpasok kayo dyan before, that's well and good. Kung bumaba siya, kung lugi pa kayo, okay lang yan. Ganun talaga crypto. Again, key tip, no? I just put in 20% of my total holdings sa crypto. Hindi ako nagbibigay ng more than that. Kasi po, ay gusto ko matulog. Masarap po matulog. Pagka ino-all in nyo kasi itong mga crypto na to, yung mga unknown investments, super high risk. Nako, sasakit ng ulo nyo. I've done that before. I don't want you doing that. So, these are the things that I watch. But I'll showcase stuff that's in my portfolio right now. And as you can see, 7-day gain. So, tingnan mo, 40%. Yup, gumagalaw na po yung mga crypto market. If you've been watching my my clips, my YouTube channel, ina-explain ko, I think that was 2-3 weeks ago, ina-explain ko na mababa pa yung price noon. Mag-ipon ka, dollar cost average ka at those prices. Pagka gumalaw siya, ayan, masaya ka na. So, as you can see, itong mga to, later papakita ko sa inyo. I'll give you a sample of my fund. So, this is Gate.io. This is another broker, crypto broker. It's online. It's very useful. I think it's legit. Wala namang problem sa kanya so far. Last week lang, fund ko nun was $1,000. Ngayon, nasa 1,195. And to think, bumaba pa to. So, 1 week lang, nag-gain ng 20%. Kaya nga sinasabi ko sa inyo, high risk. Imagine niyo noon, naalala ko, November, if you got in nung November, later papakita ko sa inyo. Let's see here, sa Bitcoin. Nung Bitcoin, kasi lahat yan sinusundan yung presyo ni Bitcoin. When we look at the daily chart, diba, gugulo ng mga drawing, ano pa naman yan. So, this was around November. It was around $67,000. Lahat niyan, narinig ko yung mga influencers sabihin nila, nako, 67,000 na, lilipad na yung 120,000, no? Di ba? Tawa na lang pagka sinabi nila yun. Kasi nga, hindi mo ma-predict yung mga yan. So, lo and behold, bumagsak po siya. Yung mga bumili po dyan, sumakit po yung puso. Kasi nga, nag-all in. Magkano binagsak niya? Around February, it went to as low as 50% low. 50%, guys. Oo, mapa. Ayan, mapa. Ayan, kung pwede na lang saktan mo yung... Diba?
Could you imagine na lang, nako, 50% po binaba ng price from the high. Yung presyo niya nung tuktok. Kung bumili ka ng November, no? Naku, sakit ng ulo mo yan. Kaya nga, when I was making my video, sabi ko, mababa siya, hindi pa siya clear na magre-recover. Pero tingnan nyo, kung bumili ka ulit dito, that's still you averaging your cost pa din. Pwedeng pagdating ng kakabili mo dito sa price na to. I was actually explaining before. Sabi ko nga dito, nung price na to, sabi ko, medyo questionable, pero if dahil tumaas siya umabot siya 44,000, sabi niya, JM lilipad na. Sabi ko, wait, tingnan mo muna kasi babalik yan, i-retest niya to. Itong previous price, automatic yan, i-retest ng mga cryptocurrency, yung dati niyang floor. Kumbaga yung lapag, hindi, doon muna tayo, babaan na. Kasi may mga magbebenta may gusto magbumenta. So, kung tumaas siya, sabi ko nga, malamang bumaba. Wait mo muna mag-solidify yung higher low. So, ito yung pinaka-low, ito yung higher low. Mukhang nagsusolidify. Ito pa, nag-push up, nag-fail, hindi niya binasag tong taas. Bumaba ulit yan. Tapos, tingnan nyo, higher low ulit ang binibuild niya. So, that's actually a good sign na meron kang higher low. Dahil ka nag-higher low ka, tapos, ang titignan mo na next dyan is it actually breaking yung mga previous na high? Ito yung previous na high. Ito yung presyo na ayaw labanan. Tingnan nyo to. Itong price na to. No? Dito, actually, ito yung titignan natin itong spot na to. Pinush niya, binasag niya to. Tinalo niya kaagad itong presyo na to. So, what does that mean from my perspective? This is already going to be your new support. Kung binasag niya yung ceiling, binasag niya yung dingding, meron na siyang bagong lapag. Akalain niyo yun, nagkaroon ng bagong lapag. Punta na po siya, nasa second floor na kayo ang ating BTC, and that's actually a good sign for me. I'd still wait for possible things that will happen, pero not bad na to. Kasi ito yung mga binasag niyang price Ang next na i-retest na price yan, this one. You're gonna check this price out. Guys, ayan, itong presyo na to ang susunod din niya. Ano mangyayari? So sabi ko nga sa inyo, it will always go back to its prices. Tingnan nyo, ina-atras ko lang yung time frame. Babalik at babalik po niya tayo dyan. Binabalikan lang yung mga dating price. So, tingnan natin siya, drawingan lang natin. So, if binasag niya to, sabi ko nga, babalik ulit yan, di ba? Pupuntahan niya to, bago siya i-retest, pupuntahan niya tong price na to. Malamang yan, hindi pa yung babasagin, babalik ulit yan dito. Pero kung hindi siya super bumaba, hindi siya bumaba dito, hindi niya tinuloy pababa, pag angat niya dyan, bumaba dito, tapos nagstay sa price na yan, tapos bago siya tumaas, that's actually a good sign. Higher low ulit. Okay, gets ba? Guys, are you getting what I'm saying? So sana na appreciate niyo yung mga gito. At least meron kayong na idea. This is just Bitcoin. That's not what I'm getting into. I'm getting into the small cap or yung mga mga chances na mag 2x, mag 10x. Kaya nga 20% lang. Kung mag 10x man yung yung isang presyo, 10x your life. Guys, don't forget pag gusto niyo mag-attend ng 10x your life workshop, just join our webinar. It's 10xyourlife.ph. Register kayo doon. So let's look at the prices of the different crypto markets. Tingnan mo natin yung portfolio natin. Ito sa Gate.io, ang meron ko was Saito. Tumaas na yan. Meron tayong VRA or Veracity, Bimon. At yung mga hindi kilala yan. Research po kayo. Huwag yung kopihin lang ako. Bimon, DERC, Katecoin. Lagi ko sinasabi yung mga iba niyan. Pero that's an opportunity for you guys to explore. Ito, tingnan nyo to. Ito dito naman sa Binance ko. I think I have around siguro mga $2,500 dito. What I'm getting into is Peer or Vulcan Forge. It's a gaming crypto. Ang dami. Ayan, ano po itong mga pinapasukan mo, JM? Napaka-sketchy. Huwag kayong mag-alala. It's just an update para lang alam nyo na yan yung mga pwede nyo pasukan as well. What's cool about Binance kasi there's a staking option. Staking para nga I've explained this before. Para lang siyang I love it. Anong tawag doon? Savings account. So sinistake ko siya, hinahawakan siya for me. May iba nagpapalaki niya. Ayan, ito na mo.
Yung hahawakan na yan, pwedeng 2.4% per annum. Ito 16% per annum, 7.89% per annum. That's bigger than the bank, guys. Eh kung tumaas pa yung presyo na itong mga hawak ko, I have AXS, Mines of Dalarnia, VChain, DOT or Polkadot, 12% per annum. So actually, dami ko na naipon itong DOT. Yan nata yung bulk ng funds ko. So DOT, Moon River, VChain. Those are the things you can check out. Kung gusto nyo gumawa ng account nyo, meron ako sa link sa description. Check it out na lang kung paano magawa. So let's look at it again. Tignan natin yung mga highlights na lang para hindi ganun kahaba yung video natin. In this case, BTC, I've explained this before. What I do, wait for it to break. Ayan, nandito tayo sa retesting zone. Ako, ang papansinin ko dito for Bitcoin, I'd check at this price. This price ako mag-check. Ito kasi yung nag-push ng price eh. So in this zone, I'd probably wait for it to get back here, or pagka gumalaw na ulit ito pataas, dito ulit ako bibili. Around 45,000. 44 to 45,000. Pero if bumaba ang price, I'm not saying bababa, pero if bumaba yung price, bibili ako dito, 41,000. 41,500. Okay? Sana nakatulong yun. I'd probably get in there. So yung mga highlights, Ethereum, ayan, Ethereum tayo. Ayan, tingnan nyo, binasag din yung resistance. Similar. Kaya nga, kwento ko lang si Bitcoin, yan na rin gagawin ng iba. Highly likely. Yun din ang gagawin niya. Weird, no? Kasi wala, siya talaga yung mover. Kumbaga sa Philippine market, ang mover yung PSE. Okay? Ganun lang din dito. BNB ganun din. May break niya yung previous resistance. Ako, ang mga favorite ko dyan, like this one, DOT. I remember in one of my videos, lagi ko ina-explain nung DOT. Sabi ko, bili pa ako dito sa bottom portion. Ito yun, ito yung presyo na yun. Tumaas, sabi ko, antayin ko bumaba. Dito, nakapasok pa ako around 16.5 ulit. Not bad. What else? So, gaming crypto. So, yung mga mahilig sa Axie, ito na po. Mga mahilig sa Axie, ito yung itsura ng chart niya. Basahin natin, ha. Okay? Sabi ko nga before, it's actually going like the downtrend yan dati. So, downtrend, lower high, lower high, lower high, lower high. So, ngayon, ito, binasag na niya yung lower high. This was broken. So, it's creating a higher low. Wow! Oh, so, when nag-create na siya higher low, since mukhang kino-confirm na niya, pag binasag niya tong price na to, this area, it's gonna keep on going up. Dalawa yung binasag niya, 1 and 2. Okay, 1 and 2. So, next na niyan dito sa area na to. Next na niyan dito sa area na to. That's pretty good for AXS. Good news for AXS holders. Ano, ako, I'd wait for it to go down again. Madalas kasi, based on my observation, malalim ang binababa ng crypto pagka nagre-retest siya ng price. So, bumababa siya up to here. Possible yan, 54 to 57, bababa yung AXS. So, kung hindi siya bumaba, edi good for you. Kung nakabili ka na mas mura. Kasi ako, bumibili ako nung around 48. Mostly, they're moving, I've gained 10, 20% for the past few weeks dahil lang sa mga movement na to. Nag-average down kasi ako. Ito, yung peer, yung itong Vulcan Forge na sinasabi ko sa inyo. Itong strategy ko dyan, no, para lang matuto kayo for crypto. So, this is a daily chart, no? Daily chart, kukunin ko lang yung pinakamataas na portion. So, this is, tapos kukunin ko yung pinakamababang portion. Aabang ako niyan sa below 50% or yung kalahati. So, once you created this is just a simple Fibonacci retracement na may 50%. So, pagka umabot ka dito sa highest point, malamang yan, magbe-below 50%. So, dito ako next na papasok. $12 or 12 to 12.4. Then ako papasok for Vulcan Forge. Nung binibili ko to, nung sinishare ko sa inyo, sabi ko nga, I'll buy 10. Bumibili ako ng 10. Nung bumaba siya ng 8-9, medyo nagkulang budget ko, so hindi ako bumili, sayang. Pero okay lang. 10 ang bili ko. So, what? Ano na siya? 16. Ilan na guys yun, no? $10 ko na bili, 16 na siya ngayon. Not bad. 60% up. Other games, gaming tokens to, Mines of Dalarnia. So, I also use the Fibonacci tool. So, basta below 50%, okay bumili. So, let's say dito, tingnan natin yung mga prices, no? Dito nagkaroon ng first push.
Ang magandang push. Baba natin dyan. So once it goes below around $1, below $1, I get in sa minds of the dollar niya para makahabol pa tayo ng konti. Stuff that I'm looking at, itong SGP, inaabangan ko tong SGP. This is a Philippine stock market pala, sorry, na last lang to, no, para lang inaabangan ko kasi itong SGP eh. Once it crosses 11.9, bumaba siya dito sa area ng mga 11.5, bibili ako niyan. I think this has great potential. Anong potential nito? Bumalik sa dating presyo. O SGP. Ano ba itong SGP? Synergy Grid. There are new projects coming in with Synergy Grid. And pagka na-take advantage niya yan, possible win would be around, dito ako pumasok 11. If dyan ako, makapasok ako dyan, bumalik siya sa dating 15, 16 pesos per share. 37% nakita, not bad. Philippine stock market. Give it a few months, pasok yan for Philippine market. Pero again, no, dito tayo sa crypto kasi gusto natin yung malaking kita. Pero 20% ang pinapasok ko dyan. So in this case, no, guys, dito pinapasok ko niyan. Yung lowest portion, tapos yung highest portion na pinuntahan niya, and I'll come in around 0.02 for Veracity. 0.023. I think may mga orders ako na nakapending sa 0.023. Ang confluence na inaabangan ko dyan is this one. Yung imbalance na nakikreate dito sa zone na ito. So, this spot, pagka tinamaan niya tong area na to, sisimula yan gumalaw bigla. It's tested, pero research niya. Engine token, marami pong ganyan. Okay, so I hope you're learning sa mga quick updates na ito. Very simplified form style na ginagawa ko. Again, if you want to continuously learn, don't forget to subscribe, and always, just let me know ano gusto yung sisilipin kong mga market. Gagawin ko yan ng paraan para marami kayong mapulot. Thank you so much, guys, for watching, yung mga nanood. Alam ko yung iba gusto updated sila sa different markets and how I see things and how it's moving. Kasi most probably, again, nagpo-forecast lang tayo. Most probably naman mangyayari, pero may chance din na mali tayo. Alam niyo naman, hindi naman puro manghuhula tayo dito. Pero logical naman yung ways na ginagawa na. So I hope this was a very useful video for you guys. Let me know what are your feedback if you want to look into a specific stock, specific token, specific investment you want to check. Kasi naalala ko may nag-message sa akin before, one of the viewers natin sa one of the attendees sa isang talk. Sabi niya sa akin, Jem, okay ba itong investment? Super sketchy. Guys, yung mga bagong gawang business, tapos may parang mga buy and sell concept, medyo sketchy sa akin, tapos magpapasok ka lang pera, tapos magiging 30% na raw kikitain mo. Doesn't make sense. So, kung hindi mo ma-explain yung isang business or yung investment na yan ng simple terms, most probably, scam. Pagka kaya mo ma-explain ng simple terms, yun, tingnan mo, research mo pa rin. Okay, so looking forward for you guys, to grow your money more. Looking forward next few quarters. Feeling ko talaga ma 2x, 3x natin some of our mga holdings natin, ma 20% natin yung ibang mga hawak kong Philippine stock market. Big win na yun. 5% to 10%, masaya ka na dapat. Honestly, masaya na ako sa ganon. Pero if more, why not, guys? Why not? I'd love anything like that. So, I hope you learned from this video. Keep on learning. Keep on tuning in to Rich Friends Community, where we grow your mindset, expand your heart set, so that your wealth set will be ready to receive God's greatest abundance. See you guys, outro video, and